Hi guys! Nandito na tayo sa menu ng aking cellphone. Meron kasi sa inyo noong nag-comment at nagtatanong kung paano ako nag-order online. Ngayon, ipapakita ko sa inyo mismo kung paano ako nag-order at kung saan ako nag-order. Ito yung menu guys. Nakita nyo itong Facebook dito sa part na left part. So, i-click natin yung Facebook. Ayan. And then dito sa may search bar niya guys, pindutin ko lang itong search bar. And then, kung nakita nyo yung nag-ano dyan, ayan, ipindutin nyo lang din yan. Then, mag-type na tayo. Like, for example, maghahanap kayo ng mga seller ng gold. I-type nyo lang gold seller. Then, search. Ayan. Wait lang natin guys na mag-load. So, ayan. Meron na dito mga genuine gold buyers, gold buyer and sellers. So, ayan. Marami talagang nagpapakita dito. Pero, kung hindi pa kayo, wala pa talaga kayong ka-idea, mahirap basta-bastang mag-click dito sa mga ito kasi hindi natin alam kung sino ang tunay dito, no? Pero, dahil meron na akong idea kasi matagal ko na itong ginagawa guys, i-check natin like for example yung PNGB, yung last na pinag-orderan ko, ayan, PNGB Gold Wholesale and Retail. Ayan siya, nakikita nyo, itong first, laging sila yung mga sinesearch ko guys, PNGB. Pero may PNGB like for example, wait lang, ayan, makikita nyo itong PNGB Gold Wholesale and Retail, ayan. Ito yung kanilang group. So, dito sa kanilang group, pag kapag nag-navigate kayo dito, makikita nyo na yung mga items nila. Like, for example, itong mga to. Maraming mga golds dito, guys. Ayan, yung mga taong nakikita nyo nagpo-post dito. As you can see, moderator. Ayan. Yan yung mga pwede ninyong kontakin. It's up to you kung sinong gusto nyong matipuhan, no? Ayan, may mga prices na din yung iba dito. Ang per gram lang nila dito, guys, is 2,820. Ayan. Si Ma'am Karel Monet Panes, ito nakikita nyo. Ayan, napakadaling kausap nito, guys, as in, talaga. And, tingnan natin tong latest na post niya. Ito. Ayan. 1.5, like for example, this one, 1.5 daw. Ang presyo lang daw nito, guys, is 2,961. O, diba? Mura. Mura na. Pwedeng-pwede pang regalo. 2,961 lang daw ito. O, ganyan yung actual niya. O, ayan. O. Si Ma'am Karel Monet Panes, guys, sa Davao yung kanilang branch. Ito kasing PNGB, marami silang mga marami silang mga branch. Kaya dun yung napili ko. Pero isa rin, yung pinaka main branch nila guys is sa Ongpin dito sa Manila. Ayan, ganun lang, mag-navigate kayong ganyan. And then like for example, meron kayong natipuhan. Halimbawa, ito yung natipuhan ninyo, itong heart set na ito. Ang sabi dito guys, 4,004 pesos only. Plus of course, yung shipping fee na 350 pesos. Ang gagawin nyo ngayon, ayan, nakita nyo na ba yan? Si Ma'am Kate Reyes. Hindi, doon na lang tayo kay Ma'am Karil. Ito, halimbawa, ito ang gusto nyong orderin. Itong 2,961 na to na necklace. Ang gagawin nyo ngayon, kukunin nyo to. And then, i-screenshot nyo itong, ayan, i-screenshot. Na-screenshot na natin. Diba ngayon na-screenshot na natin, pupuntahan natin ngayon yung seller. Itong si Ma'am Karil, i-click lang yung pangalan niya. Friend na kami, okay? Kaya ito. And then, pupunta kayo dito sa message option. At pwede nyo na siyang i-message. Like for example, ito ha. Ayan, magsisend na kayo ngayon. Dito na. Isisend nyo na yung gusto nyong orderin, gusto nyong tanungin. Like the basic thing na ginagawa natin pag tayo ay nag-shopping online. At syempre, dito na rin aayusin yung, back ko na ha. Dito na din aayusin guys yung payment options. Tatanungin nyo na dito saan magbabayad, ganyan. Okay, kapag nagawa nyo ng magbayad, like for example, ang pinili nyong mode of payment is bank, GCash, or remittance. Depende yan sa inyo. Pag once na naibigay nyo na yung payment nyo guys,
isend nyo na dito yung receipt. Ayan, yung resibo at saka yung details ninyo, yung mga pagpapadalhan, tapos okay na. Ayun. Ganun lang ako nag-order guys sa online. No, ganun lang. I-back na natin. Ayan, nagbaback na ako. Next naman guys, ang pinakamadaling paraan na ituturo ko sa inyo kung paano tignan or kumbaga paano malaman kung isang scammer yung isang shop. Ayan. Pwede. Halimbawa, genuine gold, halimbawa, or may gold, 'di ba? Scammer 'yon. Ngayon, kunwari may nag-offer sa inyo ng napakamura. Punta kayo dito sa may search bar ulit. Ayan. Ngayon, i-type ninyo yung pangalan ng shop na 'yon na parang mura. Halimbawa, May Gold. May Gold Scammer. Dagdagan nyo lang guys ng scammer na word. Ganyan. O tapos i-search ninyo. Oops! Ayan na siya guys. O, nakikita nyo? Nagsisilabasan na itong mga detalye regarding sa scammer na ito. Ayan. O, halimbawa ito mga photos. O, ayan, scammer, may gold, mga genuine gold, mga Saudi gold. Yung mga yon, alam nyo, kaya ganun lang yung dapat ninyong gawin. Dito sa search bar ng Facebook, i-type ninyo yung pangalan ng shop at dagdagan nyo ng word ni scammer. Kapag yan may lumabas na mga record na hindi maganda guys, wag na kayong mag-order, no? So, ganun lang. Mag-order ako next time. Mag-order ako ng item. Ipapakita ko sa inyo kung kanino ako mag-order at i-update ko kayo. So yan muna sa ngayon. I hope you like this video. Kung nagustuhan nyo guys, huwag nyong kalimutang mag-subscribe at i-comment nyo din dyan sa baba kung nabudol na rin ba kayo or na-scam, or kung nakabili na rin ba kayo dito sa PNGB, or kung meron kayong mga queries regarding sa gold, you can message me. Siya nga pala guys, you can visit my Facebook page, Crazy Test Vlogs. Okay? Crazy Test Vlogs guys, or pwede nyong i-visit itong Facebook ko. Kaso nga lang iba yung pangalan ko dito guys. It's a bit hard to pronounce kasi ito nga balibaliktad. So ayan, sa Tecanilo, Burgos. Thessalonica, Burgos. Sabi ko nga sa inyo yung real name ko. So yun muna for now. See you on my next video guys. Bye!